Okay mga kuya, ngayong araw ay mag-repair tayo ng starter, no? What? Kia Pride po to. Hard starting po siya. Minsan lumalagatik-lagatik lang siya. Minsan mabilis siyang umaksyon, umandar. So, tingnan natin mga kuya kung anong reaction ng engine natin ngayon. So, i-start natin. Start ko na. Ayan, hindi siya makatuloy pag-start. Kahit anong gawin mo dyan. Ayan talagang start yan. Kung minsan, okay naman yan. Under the bend yan. Pero mahirap pag nasa traffic to. So yan po ang nangyari. Hindi makapatuloy yung kanyang start, no. Ating gagawin ngayon mga kuya, tanggalin natin yung starter. Nandito po yung starter, no. Diyan. So para maka luwag-luwag po or hindi tayo mahirapan pagtanggal, tanggalin muna natin yung baterya, no. Nandito po sa loob yan. Tanggalin muna natin yung baterya. Ito niya pong starter mga kuya. Siya yung kayang solenoid, alos makapareho sa multicab, no. So subukan natin kung anong ngayon mga kuya, ito na po yung starter, no. So ating tanggalin nito. Unahin natin yung start screw. Ito mga kuya, yung trouble po nito ay yung ground. Hindi po nakadikit yung ground sa armature na yung tatawag natin ng commutator. So tanggalin natin mga kuya, ha. Ayan. So nakita natin ito hindi nakagalaw yung ground. At saka maliksi na yung carbon bus sa isang live. Ang mabuti natin gawin ngayon, mag-replace tayo ng carbon brush. Yan lang po ang problema eh. Medyo pag pukpukin mo ito, andar naman to. Pero mas marami ang hindi andar kaysa andar. So gagawin natin, mag-replace tayo ng mga okay pa man yung commutator. Ito po yung mga mangyari pag hindi masyado dumikit yung carbon brush eh. Ayan, oh. Para may spark. Ayan. Okay. So mag-replace tayo. Okay. Sige na, naman kuya, nag-replace na tayo ng carbon bus. So yung carbon bus ito. So talagang sira na talaga ito. So nag-replace tayo ng bago. So ngayon ibabalik na natin. Okay na kuya, ito na po, ibabalik natin doon sa kanyang engine. So, let's go. Okay kuya, balik natin, no? Ito lang tayo. Pwede na kayo magkakita sa inyo. Yung limit. Ito lang, ito lang ang tao. Hindi mo kailangan na magawa.
Okay. Okay kuya, ating kong try kong mag-start no, yung ating trabaho. So, one click lang mga kuya. Napakadaling ipaanda rin. So, tayo natin ulit. Okay, maraming pong salamat. Magandang araw.